ah uh, magandang araw po muli sa atin mga sir at welcome back po muli sa aking channel at ngayong araw po ay may isi-share po ako sa inyong dalawang diagram yan po dalawang diagram po ito positive in negative trigger horn yan. ito pa rin po ay about sa nitri pro music kasi po marami pong nagre request sa akin or nag message sa akin paano daw po yung diagram na mauuna yung module ng Nitro Music bago yung relay. Yung relay, siya yung susu mismo sa ating loud horn yan po. po. Ito pong diagram na ito ay para sa positive at negative trigger ng mga busina gaya ng Honda yan, positive trigger. Tapos sa Kawasaki, Yamaha, Suzuki, mga negative trigger yan po. Unahin ko po muna itong positive trigger na busina. Yan po. Yan. Ito po yung positive trigger na diagram. Yan. Tungkol pa rin po sa ating Nitri pro music. Yung mga, yung trending na busina natin. Yan. Yan po. Yan. Mabilising, mabilis yung, video lamang po ito mga sir. Yan. Yan. Draenowing ko na yung kanyang schematic diagram. Yan. Dito po sa diagram nito, syempre gagamit po tayo ng isang relay port pin. Tapos yung ating loud horn. Andiyan para rin yung ating stock na busina. At yung gamit nating na switch ng ating selector ay yung 3-way switch. Yan po. Gusto po kasi mga nagre-request ay yung 3-way switch yung gagamitin para sa kanilang side mirror. Yan po. Dito po sa ating Nitro Pro Music, syempre may apat na wire po. Yan po. Yung red, yung positive supply nya. Yung yellow, negative supply. At yung brown at saka blue, ito yung output ng ating Nitro Pro Music. Yan po. Mag-start po tayo sa ating relay. Sa ating relay po ay may four for Pinyan 30, 86, 85 at saka 87. Yan po. Dito sa number 30 ng ating relay, yan po, ilagay natin sa ating positive ng ating battery with fuse. Yan po, wag po natin kalimutan gumamit ng fuse. Yan po. Dito po sa aking drawing ay 15 amp po yung aking nilagay na fuse. Yan po. Tapos yung 85 po, nilagay po natin sa negative. Kahit alin po ang gamitin yung negative dyan sa 86 at saka 85, wala pong problema. Ang importante po, mapasukan siya ng negative at positive. Yan po. Kahit magkabaligtaran po yung gawing negative yan. yan po. Dito sa ating diagram, yung 85, ginawa nating ah negative. Yan po. Tapos ito pong 87 natin, nilagay natin dito sa ating loud horn. Yan po. Sa ating loud horn, pagsasamahin yung da, bawat pin sa magkabila. Yan, naging dalawang wire na lang. Yung isang wire, ilagay natin sa ating negative ng ating battery. Yan po. Kapag i-wire nyo po yung ganitong diagram, lahat po ng negative, pagsamasamahin nyo na at nakadirect sa negative ng ating battery. Yan po. Tapos yung isang wire, yung positive line nyo na. Siyempre yung isa, negative. Nangahulugan yung isa ay positive. Ilagay natin sa number 87 ng ating relay. Yan po. Tapos yung 86 naman po ay dito siya galing sa ating module na Nitri Pro Music. Music po. Mag-start tayo dito sa ating stock na busina. Yan. Ito po yung ating stock na busina. Yan. Sa ating stock na busina sa positive trigger, yung isa po diyan ay negative. Yan. Tapos yung trigger wire niya galing sa ating uh, horn switch ay positive galing sa ating accessory wire yun lamang po yung ikakat nyo yung trigger wire natin. Yan po. Ang trigger wire ng Honda, yan po, ay light green wire. Yan, ikakat nyo yung light green wire na yun, yung trigger wire na yan. Yan, pag nakat nyo na, yung main supply ng ating 3-way switch, yan, yung main supply natin nating 3-way switch, ilagay nyo dun sa kaputol na galing sa ating horn switch. Tapos yung kaputol ay yung papunta sa ating stock na busina na wire. Yan po. <coughs> Tapos yung isang wire ng ating 3-way switch na literang wire, ilagay natin dito sa red wire ng ating Nitro Pro Music kasi ito yung positive line niya. Input niya itong red wire na yan. Yan. Tapos yung yellow wire, ito yung negative niya. Ilagay nyo sa negative. Po. Tapos yung brown at saka blue, pagsamahin nyo na po yan kasi isa lang yung output niyan. Pag, pag pinagsama nyo, ilagay nyo sa number 86 ng ating relay. Yan po ganyan lamang po kadali yung diagram nito. Kapag ang gamit natin ay 3-way switch, yan po. Yan, screenshot nyo na lang bang po, sundan nyo po na lang. Yan. Tapos kung gusto nyo pong ilagay yung busina nyo sa ating mini driving light, yan. Kapag ang bus mini driving light mo ay 3 wires lang, gumamit ka ng diode. <coughs> yan po. Yung diode, yung may gray marking papunta sa mini driving light, yung black marking papunta dito. Kapag 4 wires yung inyong mini driving light, yan. Itap nyo na lamang po yung pang-apat na wire dito sa loud horn, yan po. Kapag naman mga LED lang yung mga ilaw nyo, two wires lang, yung positive line ng ating LED, dito nyo po itap, yan, sa papuntang loud horn natin. <clears throat> po mga sir, maliwanag po sa atin itong diagram na ito, yan po. Ayan mga sir. At isusunod naman po natin yung para pang sa negative trigger. Ito po ay para sa positive trigger. Ayan po mga sir. At screenshot nyo na lamang po yung ating diagram. Ayan. Isusunod natin yung negative trigger na busina. Ayan po. At ito naman po yung ating negative trigger na busina. Ayan po. Bakit tinawag na negative trigger yung ating busina? Dahil po, ang dumadaan dito sa trigger niya ay negative galing sa ating switch. Ayan negative supply po siya. Yan po. Ito naman po yung ating negative trigger. Yan po. Same ganun din lang po at naiba lang yung sa ating stock na busina. Yan po. Yung number 30 galing pa rin po sa ating fuse sa papuntang battery yung 85 negative. Tapos yung 86 natin dito galing sa brown at saka blue na pinagsama natin. Tapos yung 87 papunta sa ating positive line ng ating loud horn. Tapos yung isang wire negative. <coughs> yan po tapos dito sa ating stack na busina yan yung mga negative trigger na busina yung Yamaha Suzuki at saka Kawasaki mga negative trigger yan yan po ang hahanapin nyo lamang dyan ay yung negative sa ating kasi yung isang wire sa inyong stack na busina pag mga negative trigger matik po yan accessories wire yung isa kapag sa Yamaha ang accessories wire sa isang busina niya, yung wire ay light brown kapag Kawasaki, Kawasaki brown tapos Suzuki orange yan. Kasi dalawang wire lang yan. Yung isa, matik yun, puro accessories wire. Tapos yung isa, yun yung negative trigger niya. Galing sa ating horn switch, negative po yun. Yun yung ikakat nyo. Yan po. Huwag yung accessories wire yung isa po, isang line niya, yung trigger niya, negative. Yan po. Kapag nakat nyo na, yan. Ganon pa rin yung galing sa ating horn switch, ilagay nyo sa main supply ng ating 3-way switch. Tapos yung isa, dugtong natin dito sa kaputo ng ating stock na busina. Tapos yung isang wire ng ating 3-way switch na titira, dito nyo naman po ilalagay sa yellow wire. Kasi itong yellow wire, ito yung negative na input nya. Yan po. Yung red wire, yan yung positive out, input nya, ilagay nyo naman sa ating accessories wire. Yan po. <coughs> Yan, kapag nagbusina tayo, yan, mag-trigger yung ating nitropium 6, tapos mag-trigger niya yung 86. Yan, ganyan lang po kadali yung ating diagram yan. Tapos, kapag isang relay, yan, bago yung relay yan, itong ating nitropium 6, tapos yung relay, siya yung magsusupply sa ating uh, loud horn. Yan po mga sir, at sana po ay nasundan nyo po itong ating diagram. Yan, I screenshot nyo na lamang po yon para po mas malinaw po sa inyo para masundan nyo yan ganun din po dito sa inyong is uh, loud horn kapag isasabay nyo sa inyong mini driving light dito nyo pa rin po itap sa line ng 87 yan natin kapag 3 wires ang inyong mini driving light gamit po tayo ng diode yung diode na may gray marking papunta yun sa ating mini driving light tapos yung black na marking dito naman natatap kapag 4 wires ang inyong mini driving light, hindi nyo na kailangan ng diode. Basta yung pang-apat na wire nyo, yung kombinasyon, itap nyo lamang dito sa number 87. At kapag ang inyong LED auxiliary light ay dalawang wire lang, positive at saka negative, yung positive line, dito nyo itap sa number 87. Yung lamang masira, ito po ay para sa mga negative trigger na mga busina gaya ng Yamaha, Suzuki at Kawasaki. Yan lamang mga sir at sana po inawa nyo po yung ating paliwanag tungkol dito sa negative at saka positive trigger na busina. Yan po. Mga sir, screenshot nyo na lamang po yung ating diagram. Yan. Kung gusto nyo po yung malinaw na kopya nito, yan, i-message nyo po ako sa aking Facebook account. Yan, may kita nyo po sa description ng aking YouTube channel yung aking Facebook account. Para po, ma-personal nyo ako ma-message kung gusto nyo po itong diagram na ito na malis, mas malinaw. At yun lamang po mga sir at maraming maraming salamat sa inyong panunod and God bless po.